Guys, explore natin ang Luswak Spring Resort dito sa Lagayan, Abra. Municipality ng Lagayan, probinsya ng Abra. Luswak Spring Resort. Dating dito sa taas ng Luswak Spring Resort, may malaking paalala na. Municipal Ordinance number 03-2016 na no littering, bawal magkalat. Pinapatupad nila na basura mo iuwi mo. Ganito lamang po ang taas ng Spring Resort, mapuno, ibig sabihin malilim. At ang parking po ito dito lang sa gilid po ng kalsada. Yan. So tara na, explore na natin ang Luswak Spring Resort. Nandito pa rin tayo sa taas ng ng resort para makita nyo ang kabuuan, kagandahan ng resort na ito. At yan, dyan sa baba may stair dyan, binilang ko na kanina mula dyan sa entrance. Magpaparegister ka dito kay kuya at talagang pinapaalala reiterate nila na basura mo uwi mo para mapanatili ang kalinisan ng resort. 20 steps po yan, hagdan na yan, papunta sa baba. Pagka-register mo yan, ang entrance fee ay adult, 40 pesos lamang po. Tapos ang kids, 9 years old pababa, 20 pesos. 10 years old pataas ay 40 pesos. Ayan, 20 step yan pababa. At ayan, bubungad na sa'yo ang spring. Ang spring, pag syempre, spring, yan, bukal. Diba ang ganda? Tapos kanina, galing na ako sa baba, talagang hindi mo wala kang chlorine na maamoy. Diba ang ganda, guys? O yan, ganito lamang po ang itsura pag nandito tayo sa taas ng Spring Resort, Luswak Spring Resort. Maraming mga cottages dyan. Ayan, pwede kang mag-ihaw, magluto. Tsaka may exciting part pa, ipapakita ko mamaya ang pinaka-the best spot dito sa Luswak Spring Resort. Safe naman po ang mga sasakyan, mga kaibigan. Diyan kami nag-park at wala naman mga yayari sa sasakyan. Ayan, pababa tayo. Tara na, hindi ko na patatagalin, papakita ko na ang kagandahan ng Luswak Spring Resort. No dumping of garbage, Municipal Ordinance number 03-2016. Ayan, pababa na tayo, 20 steps yan. Magre-register ka dito kay kuya. Luswak Spring Resort, bali galing tayo sa view deck. Kumot kuya tikwan, ti cottages yun, dagita babasit. 500. Ay, 500. Okay. Tapos di ka kuma-spot di baba. Tapos la kumada table la. Napaka-friendly price sila, mga kaibigan. Kung dyan sa baba, meron din kasing nagpipiknik sa baba. Ayan, no. Oh, may river kasi dyan sa baba, may ilog. Ibig sabihin, kung wala kang dalang lamesa, magre-renta ka 300 pesos. 300 pesos kasama na ang chair. Pwede ka na dyan magluto dyan mismo sa ilalim, dyan sa ibabaw na ng tubig. Itong mga cottages ay 500 pesos. 500 pesos po ang bayad sa mga cottages na yan. May number 4, 5. Diba mga kaibigan, ang ganda? Ayan. Ayan. Bababa tayo, 20 step stairs. Oh, ganda. Itong mga table na to, 300 ang renta dyan. Practical, magbaon na lang. Ito, dito bago bumaba, merong grotto ni Mama Mary dyan. Diba? Pwede ka rin naman dito sa taas. Itong mga kubo na to. Yan, bababa na tayo. Dito pa lang sa malapit, guys, maamoy mo na yung fresh ng tubig. Talagang bukal. Wala kang maamoy na chlorine. At syempre, yung mga ibang naamoy, yung inihaw, ihaw-ihaw nila, yung uso.
Pero guys, napakalamig ang tubig dito. Kasi nga bukal. Hindi to hot spring eh. Natural na bukal. Natural na spring. Nag-enjoy yung mga bata. Oh. Ayan yung kinuha namin cottage number 4. Ipapakita natin yung kailaliman. Ay, ayan, no, napakalalim. Talagang malalim. Tingnan mo yung water, napaka-clear. So guys, ganda. Fresh na fresh ang water. Walang halong chlorine. Bukal yan. May mga bukal na dyan sa gilid ng gagaling ang tubig. May mga pa-slide naman sila. Ayun. Ito ang tubig na dinadaluyan. Pababa yan. Dito. Yan. Ito. Bali, ito ang daluyan niya pababa. Bababa yan hanggang dun sa tubig. May pinaka parang ilog dyan na pwede kang magbabag dun mga bata. Tapos pwede kang maglagay ng table, magrenta. Pwede din daw naman magbaon ng table. Yung renta kanina ng table with chair ay 300 pesos. Yung iba guys, nagluluto sila. Ayun, sa kabila. Nagluluto sila. Nag-iihaw-ihaw. Ayun, picnic. Talagang picnic. Yun ang CR, yung green na building CR. O, diba? Yun yung pinanggalingan ko kanina na 20 step. 20 step. Ayan. Napakaluwag din naman ang swimming pool. Ginawang swimming pool ang Luswa. Yan. Hanggang doon. Bababa tayo mga kaibigan. Ano ako? Tingnan natin yung sila. Ito, pwede silang mag-ihaw, may ihawan. Para makatipid ka, magdala ka na lang ng uling. Ayan, yung sinasabi ko, magre-renta ng table. Ayun yung mga bata. Yung sa kabilang group doon, nagluluto. Parang picnic talaga. Ayun, no? Nakikita nyo doon sa may puno. Nagpipiknik talaga sila doon. Diba? Tignan natin yung CR kung maganda. Ito yung CR. Ito yung CR nila guys. Ayan. Ayan ang CR nila. Hindi nga ganun kaganda. Pero malinis naman. Malinis. Sa bandang baba. Grupo ng mga magbabarkada. Nag-picnic. Ilan ang CR dito? 2, 4 o 5. 5 ang CR. Ayan guys. Nakikita nyo naman ang kagandahan ng Luswak Spring Resort. Mababaw lang ito. Mababaw. Ang lamig ng tubig guys. Yung iba naglalaro dyan. Dito safe na ang mga bata. Bagis kay mga months old pa lang. Ayan o. Ganda ng bagis. Ito yung daluyan. Yung swimming pool sa taas. Dito bumabagsak ang tubig. Mula doon sa swimming pool sa taas. Ito ang bagsakan ng tubig. May mga naliligo. Doon mo, napaka-fresh. Natural ang tubig. Fresh na fresh. Doon sa taas.
mula dito sa baba. Mula dito sa baba ay akyat na tayo doon sa main swimming pool na mahaba at malalim. Dumi. As usual guys, common na reaction nila, ay maginaw daw ang tubig nito. Talagang maginaw na maginaw. Talagang maginaw. I-feel mo hanggang doon, may nag-slide. Marerelax ka kung nature lover ka na naman guys. Ma-appreciate mo ito. Hindi mo na kailangan ng sunblock dito. Hindi mo na kailangan ng sunblock kasi napakalilim. Oh. Wala pang chlorine. Kung sensitive ang skin mo, wala pang chlorine na i-involve. Yan ang lagusan. Yan po ang lagusan. Kung may maiihiman dito sa swimming pool guys, sigurado tatagos yan dyan sa baba. Diba guys, ang ganda. Yung salbabida na itim na yan guys, yung malaki, 150 ang renta namin dyan. Pwede ka naman magdala ng sarili mong salbabida kung ayaw mo magbayad. Pero 150 po yan. Ganda. Tuwan-tuwa ako dito. Yan guys. Para kung galing ka sa lugar na city, crowded, polluted, dito ka pupunta, makakahinga ang baga mo sa sobrang ganda ng lugar. Oh, daming puno, malalaking puno. Oh. Diyan kami galing sa taas. At ayun ang outpost kung saan magre-register ka dun. Ganda. Kaya nang lagi nilang pinapaalala, basura mo, iuwi mo para walang problema ang kalikasan. Para mapatunatili ang kalikasan, kaayusan, kalinisan. Guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, you may consider subscribing. You may also share this video if you like it, if you enjoyed watching. This is Miss Jamie Baliana channel, and thank you for watching. Goodbye.